Ulan na panahon, umaga na mga loves, at ang ulan-ulan at ang sobrang foggy sa labas. At yung mood namin sa umaga sumabay din sa ang lungkot sa labas, kaya yung katawan namin din sumabay. At yun, gising na, tingnan mo yun si Tami parang walang lakas. At ito yung time na hinipos-hipos ko na yung ating mga ginagamit sa Christmas. Hinipos-hipos or tinabi na, o diba? Kailangan ko lang itong ilagay sa box at dito natin ilagay sa ating arik. Finally, makaligo na ako very soon. Maligo na ako kasi hindi pa ako ngayon naliligo. Meron po kasi akong binibake dito na chicken para sa ating aso, no? Nilalagay ko lang sila dyan, mga loves. Bake ko lang. And then, I think i-continue ko ito mamaya. I-off na natin yan, no? And, so, maligo na ako. Kasi kailangan ko ng maligo. And, tingnan nyo, nakarobe pa ako. It's 12 o'clock already. 12:31. So, yun. At ligo tayo, mga loves. Meron si Taming binili na itong mga individual pack na chocolate. Mint, chocolate. Mint dark chocolate bark, whatever. So, ayan. At ligo tayo. Sabi pa ni Mr., hindi daw dapat kami magkasabay maligo. Sabi ko, bakit naman? Sabi niya, yung tubig daw. Sabi ko, hindi ito bahay na yung old house. Katulad ng isang bahay kasi, kapag kapag maliligo, dapat isa lang ang maligo. Walang maglalaba sa washing machine kasi yung init is kukunin papuntang washing machine. And then, yung mga liligo, ginaw. So, dahil yan sa matanda na yung bahay na yun. At yan, hintayin ko lang si mga mamaya maligo tayo. Upo tayo dito sa ating dining bay. Maglinis lang sana ako dito kaso meron ako nakitang ayaw umalis sa kama. At naano na lang ako kasi talagang ayaw bumangon. At sinabihan ko si Tami, yung anak mo, grabe, sobrang ka-spoiled Tami. Paano ito palayasin dito? Kasi po talagang gustong-gusto na talaga niyang isa kanya na itong bed. Every time na maglinis ako at maglaba, andyan siya talaga yung dahilan kung bakit kailangang labhan madali itong aming bedsheets at blanket. O tignan nyo, nakaano pa. Grabe naman ito. Hindi gumising. Grabe.
Luto tayo ng ano mga loves. Luto tayo. Hala. May ano. Kuha tayo ng payong. Umbrella. Umbrella mga loves. Iba na. Iba. Oh, meron tayong payong. Meron tayong payong kasi nag-ano na siya ng nabasa na ng tubig mga loves. So kaya yun. Okay. Ay, lolo mga loves. Ala. Nalagyan ng isno. Fried fish. Yun. Ilagay na natin. Para naman maluto. O, diba? Yun. Oopsie. Malakas ba ang apoy? Aray, shoot. Aray. Mabaho tayo dito ngayon mga loves. Ala. Bakit kakaiba yung amoy? Ala. May langsik. Uy. Ala, hangin. Ala, hangin. Ang ginaw mga lang. Kaya sa labas tayo luluto, tingnan nyo. Ang ano ng amoy, ang pakla. Hinugasan ko kasi ito ng sa tubig. Hinumon ko ba para hindi salty. So kaya ganito siya. Gusto ko talagang brown ito. Sobrang ginaw. Oh? Kailangan natin gamitan ito kasi nag-snow. At saka yung snow is ano siya. Tawag dito. Slushy ba? Ang ginaw. Hangin. Sobrang ginaw ngayon dito sa labas. Basta kayo nakakain lang. Tigasan po natin yan, tagalan. Para talagang mabaho yung kapitbahay ba. Makaamoy yung kapitbahay sa nila. Ano yung paklang. Okay. Punta agad tayo sa loob ng bahay. And then ito, pabayaan ko lang siya dyan. At patayin natin yung gas bago sa sabog. Pabayaan lang natin siya dyan hanggang matutulog yung ulo. Ang ginaw. Tapos natin yan. Ang ginaw. Kain tayo mga loves. Suka lang ito at sili. Bites na. Grabe ang kamay ko. Nanigas ang kamay ni Inday Miriam. Nagluto ako ng kain. Bagong luto talaga. To make sure talaga na ano ba. Sure talaga na mainit. So kuha tayo ng sili. Sili tayo, sili. Sili. Marami akong sili. Galing sa garden po ito. Nung last year. Hindi last year. Few years ago. Yan. Ito yung suka na gamitin natin. Yung galing sa Filipino store din. Yorn. Sugar. Gutom na sa mama ninyo. Pinakain ko na kayo. Ang daming kanin ni Inday Mary, ano? Sana hindi ito maalat mga loves kahit hinugasan ko na, no?
Sana lang talaga. Kain tayo. Hindi na ako maghubad ng susuotin. Ito na. Oh. Kain. Kain. Ito yun siya. Yung isa is hindi ko mag-gets kung para siyang nabungkag ba. Na-separate siya sa yung parang hindi niya nagustuhan yung ginawa ko sa kanya na dried fish. Ilagay ko sa tubig. Yeah, tignan natin ba? Masarap. Hindi na siya maalat. Paminsan may mga dried fish talaga na masuka ka dahil meron kang nalalasahan na iba. Yung alam ng katawan mo masira na yung kinain mo. Yung mga ganun. Kung sa Bisaya pa makalit kag kaluod ba? Ludonan ka.